Hello mga friend! Welcome back sa channel ni Ishang Lucas. Sa video natin ngayon, share ko sa inyo yung naging experience ko dito sa mga vitamin E products na sikat na sikat sa online ngayon. Kung gusto niyo malaman yung aking honest thoughts about these products, please keep on watching. So, sobrang sikat talaga yung mga vitamin E products ngayon. Nag-umpisa yan doon sa AR or Aron Vitamin E Cream. Then, naglabasa na yung iba't ibang variants nun. Meron ng lumabas na sabon, lotion, powder, at kung ano-ano pa. Kaya naman nang nakita ko itong mga products na to online, since mura lang naman sila, ay sinubukan ko sila. So, magsimula tayo sa review ko dito sa Perfect Skin Lady Vitamin E Whitening Soap. So, ganyan lang yung itsura niya. Nasa isang plastic packaging lang siya. Wala siyang box or kung ano man. Nakasulat dito, whitening soap daw siya, 10 times plus. Tapos, meron dito ang Thai characters na hindi ko naman mababasa. Tapos, dito sa baba, nakasulat 80 grams. Sa likod, meron nakasulat ng mga ingredients. Meron din siyang Thai translation. Tapos, dito, meron siyang number na hindi ko naman maintindihan kung ano bang ibig sabihin nun. Barcode. Tapos nakasulat naman dito yung company information. Ito daw ay made in Thailand, GMP approved, 12 months after opening may expire. Pero since maliit lang naman to, uh, hindi naman na to aabutin pa siguro ng 12 months sa inyo. Meron siya nakasulat dito na manufacturing and expiration date. Tapos dito may nakasulat na 129. Siguro ito yung parang SRP niya sa Thailand pero hindi pa ako sure doon. So kapag binuksan niyo siya, Meron lang siya, may kita nyo na agad yung sabon. Nakabalot siya sa clear plastic na to. Yung sabon na to, naubos ko na siya. Kulay white lang naman yung bar niya. Tapos, rectangle yung kanyang shape. Ilan sa mga active ingredients ng sabon na to, meron daw siyang collagen na alam nyo naman na nakakatulong para sa skin elasticity at mas mapabagal yung pag-age or pag-wrinkle ng ating balat. Yun nga lang sa mga um, skincare products, lalo na yung mga pinapahid or mga sabon, sa totoo lang, hindi ganun ka-effective ang collagen ingredient since malalaki yung kanyang molecule. Since hindi siya masyadong um, nagpe-penetrate or na-absorb ng ating skin. Pero kung collagen peptide, siguro yung ginamit dito or hydrolyzed, kung tawagin din sa ibang termino, maaring maging effective pa siya. Pangalawa sa ingredient niya, glutathione and sa atin sa Pilipinas, parang yan yung number one ingredient ng mga skincare products, glutathione, tayo kasi tayong mga Pinoy ay mahilig sa mga whitening or sa pagpapaputi. Meron daw itong honey extract. Ang alam ko nakakatulong yun para mas, masooth yung ating balat. Glycerin sodium, isang uri yun ng um, ingredient na nakakatulong para ma-hydrate yung ating skin. Meron din siyang alpha arbutin na nakakatulong din para malighten yung skin natin, yung mga dark spots doon or mga blemishes. Ganon din, meron siyang vitamin C, E, olive oil. Since wala tayong masyadong mabasang claims dito sa kanyang packaging, basahin na lang natin yung mga post ng seller sa Shopee. Contains vitamin E, a well-known powerful antioxidant with great anti-aging properties. It is an excellent free radical scavenger, vital in protecting skin cells from pollution, UV light or UV rays, and elements that produce cell damaging free radicals. Ilan sa mga benefits niya na nakapost dito, it helps to cleanse and moisturize the skin while keeping it soft, supple, and fresh. Helps reduce freckles, dark spots, brighten skin. Helps to tighten pores. Collagen helps reduce skin hole groups. Strengthens collagen in the skin layer, make the skin smoother helps to reduce wrinkles anti free radicals and tighten skin. Itong soap na to nga pala mga friend, hindi ako fan gumagamit ng soap para sa mukha ko. So hindi ko masabi yung about sa pore tightening benefit nitong soap na to. Ang soap lang na ginamit ko sa mukha ko yung sa Brilliant Skin lang, yung kanilang snail soap bukod doon hindi na ako fan gumamit ng mga soap sa mukha. So, ito, ginamit ko siya sa katawan ko. Kung ako yung tatanong yun, yung mga napansin ko lang sa kanya, maganda yung amoy niya. Hindi siya amoy chemical, hindi masyadong masangsang yung pabango or fragrance na ginamit sa kanya. Umabula siya, tsaka hindi siya mabilis matunaw, katulad ng mga kojic soap. Masasabi ko naman, nakakapag-cleanse siya ng skin, at hindi siya nakakapag-cause ng um, irritation or dryness sa akin. Buko doon, wala na akong ibang masasabi, kasi napakaliit lang nitong bar soap na to, at itong sabon na to ay hindi ko binababad sa katawan ko. So, kung meron man siya mga active ingredients, mas matatagalan bago siya ma-absorb or ma-penetrate sa aking skin, babanlawan ko na siya. So, hindi ko agad makikita yung effect kasi hindi masyado na kukuha ng skin ko yung mga ingredients na ginamit sa kanya. So, about sa whitening, masasabi kong hindi siya effective or hindi nyo ganun kabilis makikita yung effect, lalo na kung katulad nyo kung kayo mang skin tone kung ako yung tatanungin nyo kung anong thoughts ko dito sa soap na to, para sa akin okay lang naman siya since ako napaka-sensitive ng skin ko, mabilis ako magkaroon ng mga rashes, kate-kate, or irritation sa mga sabon. Okay lang sa akin tong sabon na to kahit na whitening siya kasi hindi naman ako nakaranas ng ganun. Tapos, okay lang din naman para sa presyo niya kung pagkiklen sa balat, masasabi ko namang effective siya. Pero yung talagang, yung sinasabi niya, 10 times whitening, hindi ko siya magagarantya na effective talaga siya doon. So ngayon naman mga friend, pag-usapan natin itong nakita kong lotion sa Shopee. etong lotion na to, meron siyang 250 ml or 250 grams ng product sa loob. Ang pagkakabili ko dito ay 199 pesos. Nasa ganoong price range lang siya. May ibang seller, mas mura to binibenta. Depende pa din yan kasi kung kanino nyo siya mabibili. Itong product na to, katulad ng sabon, made in Thailand din siya. Medyo nakakapanibago lang yung itsura nitong lotion na to. Hindi ko alam kung refill lang ba to or ito na talaga yung packaging niya. Kasi mukha talaga siyang tang juice para sa paningin ko. O ganyan yung graphics niya. Meron siyang sticker paper na nakadikit dyan. Pwede niyong i-peel off yan you know, o. Talagang papel lang siya. So yan, yeah, may drawing na bote. Nakasulat. BKP Skin Care Vitamin E Lotion, Gluta Fresh Milk, tas may mga drawing dito ng mga Vitamin E Soft Gel. Ito daw ay Body Lotion, tas dito may nakasulat na nyo. Ewan ko kung may lumabang formulation nito. Tapos sa likod, tayo din yung sulat niya, wala siyang English, English translation. Nakasulat dito yung FDA registration number niya. 24 months after opening siya, may expire cruelty free daw siya at paraben free. Vitamin E by BKP Skincare fights off free radicals on the skin which are which is ano ba to? Ba ba't ganun yung English? which are a result of daily environmental stressors like unprotected sun exposure and air pollution. So, may sinasabi sila dito sun exposure pero itong lotion na to, wala naman siyang SPF or sun protection factor na nakasulat dito. Ordinaryong lotion lang siya para sa akin. Sinasabi din dito, ito daw ay nakakatulong na malabanan yung free radicals kasi yung vitamin E yan talaga yung isa sa mga benefits niya sabi niya dito nakakapagmoisturize daw siya at merong healing benefits helps to strengthen skin barrier function protect the skin from damage, also a natural anti-inflammatory so it can be soothing and help calm the skin. It is also good for hydrating skin and serve as a moderately effective natural barrier to the sun. Paulit-ulit niya sinasabi yung natural barrier to the sun pero wala naman siyang sun protection factor na naibibigay. Contains white extract of glutathione and concentrated with vitamin E. It has collagen and gluta concentrations that helps your skin's more so smooth, moisturizing, and make it soft. So yun lang. Wala naman nakapost dito kung ano yung ingredients niya at saka yung kumpletong information doon sa company. So ngayon, pag-usapan natin yung aking thoughts dito sa lotion na to sa amoy niya mga friends, sa totoo lang, fan ako ng mga ganitong amoy. Yung amoy gata siya, wala siyang amoy chemical, walang masangsang na amoy, walang masyadong matapang na fragrance na ginamit sa kanya. Napaka relaxing nung amoy niya para sa malaki kong ilong. Ang ganda nitong lotion na to, katulad ng mga vitamin E cream ng Aron or AR, kung nasubukan nyo na yon medyo hawig siya doon sa mga cream na yon or mga lotion na yon Hindi siya sticky sa pakiramdam, maganda yung texture niya sa balat, at maganda yung kanyang consistency, hindi siya masyado makapal. Madali siyang may-apply sa skin. Tulad nga nung nasabi ko sa inyo kanina, sobrang sensitive ng skin ko. Lalo na kapag mga whitening products, nagkakaroon talaga ako ng mga katikate. Kaya kung makikita nyo yung balat ko, hindi siya yung pino sa personal. Meron siya mga patchy-patchy. Yan ay dahil sa mga ginagamit kong whitening products. Dito naman sa lotion na to, wala akong naging anumang irritation sa kanya. Tulad ng pangangate rashes, mga flaky skin. Wala naman ako naranasan sa kanyang ganun, kaya okay naman siya para sa akin. Etong lotion na to, napakabilis niyang ma-absorb ng skin. At tulad nga nung nasabi ko sa inyo, hindi siya malagkit. Kahit na napawisan ka, hindi mo mararamdaman yung parang naglalapot ka na. At effective naman siya makamoisturize at makahydrate ng skin. Ang mga downside lang or cons na nakikita ko sa lotion na ito, wala siyang SPF. Taliwas dun sa mga kiniklaim niya na meron daw siyang benefit para ma protektahan yung ating balat laban sa harmful UV rays. At bukod pa doon, nung nasa kalagitnaan ako ng lotion na to, konti na lang siya, di ba, mga friend? Punong-puno mga friend. So, talagang ginamit ko siya. I think umabot ng one month nung ginagamit ko to. Napansin ko lang, nasa bandang dulo na ako, yung lotion, pag pinahid mo siya sa balat mo, hindi siya mapahid ng maayos. Nagbubuo-buo siya or parang nagbubutil-butil siya, parang nagpa-powder. So, parang napansin ko na inconsistent yung kanyang formulation. Maaring hindi siya masyadong nahalo. Eh, siguro pag bagong bilhin nyo, i-shake-shake nyo na lang siyang ganyan para siguro mahalo siya. Kasi ganun nga yung naranasan ko sa kanya. Pero kung tatanungin naman ako sa aking final thoughts, kung pangit ba tong product na to or re recommend ko ba siya, maging considerate naman tayo sa kanyang presyo. 199 meron ka ng 250 grams ng lotion. Para sa akin, mura na yon Lalo na sa ibang seller, mas mura siya binibenta. etong product na to, okay lang din siya sa akin. Hindi ako napapangitan sa kanya at hindi ko naman siya i rave ng sobra-sobra. Yun lang talaga. Sana i-improve nila yung formulation nitong product na to. And about sa whitening or sa pagpapaputi sa skin, masasabi kong para sa balat ko, hindi ko nakita yung effect niya. Siguro hindi siya ganun kabilis, hindi sapat yung isang pack lang, at saka natural talaga kung kayo manggi mga friend. So yun lang po mga friend yung aking review dito sa mga nauusong vitamin E products. Ipapaalala ko lang po sa inyo, itong review po na to ay base lamang po sa kung ano yung naging experience ko. Hindi po porket ganun yung na-experience ko, ay ganun na din sa inyo, and vice versa. At saka mga friend, itong review na to ay hindi po sponsored. Lahat po nitong product na pinakita ko sa inyo, ay binili ko with my own money at yung mga review na ginagawa ko ay totoo and honest tsaka sinisigurado ko na subukan ko mabuti yung mga product na nire ko bago ko gumawa ng video. Please like this video kung nakatulong sa inyo. Comment down below kung na-try niyo na ba tong mga product na to. Meron ba kayong mga tanong na hindi ko pa nasabi dito sa video na to? May mga product ba kayong gustong pagawa ng review sa akin at gagawang ko sila ng review sasagutin ko yung mga tanong ninyo sa abot ng aking makakaya. Huwag nyo na din pong kalimutan na mag-subscribe dito sa aking channel at i-click yung tiny bell button sa tabi nun para ma-notify po kayo every time na nag-upload ako. Yun lamang po mga friend para sa video na ito. Mag-iingat po kayong palagi. God bless you all and see you on my next one. Bye!